naman si ano, lagi may kates, hindi ko alam. Ano ba, Jensa, mag-participate ka naman. Yung buko mo ba, kuya? Yan yung ba yung ano, buhay ko? Pauwi na kami. So guys, pupunta kami ngayon sa Urdaneta. Manlilibre po si Ma'am Nida ng street foods. Kasama ko si Nika, yun po siya. So guys, ito po yung mga kasama ko pupunta ng Urdaneta. Si Nika! Jeba! Jessa! Parating na kami dito sa 168, guys. So, yan yung mga kasama ko. O, si Jessa, hindi, kakarating niya pa lang, na-haggard na siya, nagsusuklay na siya agad. Saan tayo dadaan? Yan po, pag may-ari po ni Ma'am Nida po yan. Kaya pala manlilibre po si Ma'am Nida, may ano po siya dito. May sarili po siyang pwesto dito sa palengke ng Urdaneta. So, nandito po tayo ngayon sa palengke ng Urdaneta. Tignan niyo po, sariwang mga prutas at gulay. Yeah. Dito na po tayo sa ano, street foods area. Marami po punta dito. Natuwa na yung mga kasama ko. Kasi yung iba, first time lang po nila pumunta dito. Si Ma'am Nida, first time niya lang din po pumunta dito. Si Cheba, first time lang din. Si Nika, second time na niya pumunta dito. So, yan. Sila Nika, si Jessie, si Ma'am Nida, and then Jessa. Kaso. Tatas ng Thank you, Ma'am Nid. Thank you, Ma'am Nid. Masarap. Masarap po talaga pag libre, Ma'am Nid. Thank you. Guys, masarap po talaga pag libre. Next, Jessie, anong masasabi mo sa palibre ni Ma'am Nida? Naging 30 pesos. Ang ibig sabihin, isang kaunang ibang klase. Barbecue. Ito po yung next destination namin. Kain po kami ng barbecue. Ang dami pong barbecue dito. Ito po. Hindi na babawasan yan. Oo. Kasi di pa masyado na si Jessa. Nasa cellphone ang ginagawa niya kanina pa. Barbecue tayo? Meron. Di ba masarap yan? Oo. Doon kami nag-barbecue nun din. Yan. Masarap siya. Treat talaga ni Ma'am Nida ngayon. Napakabait po ni Ma'am Nida ngayon kasi
Never po yung nanlibre. Ngayon lang po, napakabait niya talaga. Guys, naubos ko na yung libre ni Mamila. Nakadalawang isaw ako tsaka isang goto. Ano sila yung mga kasama ko? Kasi pa sa buhay. Hindi na sila. Sarap yan? Yeah. Paa. Paa ng manok. Hindi ako kumakain yan. Yan. Ubusin nyo yan, ha? Jessie, ubusin mo yan. Ang talaga ni Jessie. Ang talaga ni Jessie. Paa ng manok. Dito kasi ako kumakain ng paa ng manok. Ubusin mo yan, Nika. Request mo yan. Ito naman si ano, laging may ka-text. Hindi ko alam. Ano ba, Jessa? Mag-participate ka naman. Saka naman may yambag dito sa vlog. Ito naman may ka-video ko. Ay, may katawag siya, oh. Wala, nandito pa kami, nagpa-barbecue. Mamaya ka na tumawag. Ganon. Hala, busin mo yan, Cheba. Busin mo yan. Bili kami ngayon ng buko. Buko ni Kuya. Yung buko mo ba, Kuya? Yun ba yung ano, buhay ko? Picturean ko kayo dyan. Ako din, Kuya, sali mo ako, ha? Kasi nagbibideo ko ako. Baka ma-discover ka kasi. Yung 10 pesos mo na bibili ng buko, unlimited na siya. Kaya okay na. Tipid-tipid din pag may time. Kahit bago. Jessie, uubusin mo ba yung buko ni Kuya? Single po yung kasama namin. Tara! Naghahanap ko ng mga joke. Iba sa akin. Kuya, huwag ka naman magalit, Kuya. Thank you, Kuya. Bye-bye. Balik kami. Bye-bye guys. Salamat. Uwi na kami. Bye-bye. Thank you for watching.